Good morning from Bomborajo, Legazpi. Ito pong event ng PhilHealth. Nakafocus ano po ang agenda? Good morning po. Ini po taunan ta siyang tigigibo kung saan po tigko-convinta ang satuyang mga media partners, kaibanan po sa mga information officers ng gabos na government agencies dito sa probinsya kang Albay para po maging katabang kang PhilHealth sa pag-disseminate kang mga bagong polisiya as in programa. Ano po ngunyan ang bago or any updates po from PhilHealth? Ang very important po sa satuyang mga members is to availment po kang satuyang preventive na programa ibong dig-apunta na yakap. So didi po sa yakap, gabos po kita kaibanan kung saan po makaka-avail kita o kanso mga pangangailangan ta na di pa kita o nagkakaigwa kiilang. Di na po sa tuyang nag-aalaga kasi ang gusto ta po maramdaman ng PhilHealth. Bako lang po duman sa kay po na naki-confinement, bako po duman sa nag-iilang na, tsaka palang mamamatian ng PhilHealth. So, ini pong yakap is paraan po kang PhilHealth para masigurado po na sa tayong mga members is they po sindaong takot na pag nagkailang sinda, wala pong tabang na makukuha sa satuyang korporasyon. Of course po, very important po sa tuya. Sa iba't pang mga polisiya, pero hindi pong yakap kasi dakulon pong mga masurunod pang programa na nakatugma po, nakabase duman sa satuyang pag-implementar kang suyakap. Lalo na po itong gamot program. So, gabos po yan ng mga bagong polisiya kang PhilHealth. Ngunyan po siya i-discuss na aldaw para po masigurado na maka-avail ang satuyang mga members. Kasi para po sa PhilHealth, useless po ang samuyang mga programa kung di man po siya nararamdaman ng satuyang mga members. So, ini po ang sarong paraan ta para mas mapadakul ta po, as in, mamultiply ta po ang mga advocates kang PhilHealth, magkaigwak po kataki mas dakul na mga partners para sa pag-avail po kan sa mga members. Opo. Pero yun na nadadangog po niya to is itong mga feedback ng mga ano po yan, beneficiary po ng yakap. Ano po yung usual na nakukuha po niya itong mga reactions po? Ayan. Kasi sa yakap po, ang kaibanan dyan ay consultation. Ikaw din po siya na 21 na medicines, as in 13 na laboratories. Ini po libre tang makukuha kapag kita po niya sa sarong government na yakap accredited facility. At ini pong pigtataon ng mga testimonial kisa tuyang membro, patunay po siya na namamatian ng satuyang programa, as in po padagos tang ginigibo po ining inspirasyon para sa mga empleyado kang PhilHealth, as in po sa satuyang mga members na magbali na po sinda sa programa, taini po para man lang po sa ikakarahay kang bawat salud po ka mga kapwa Bicolano ta. May mensahe na lamang po kayo, ma'am. Ayan, so iniimbitahan ko po gabos na mga members ng PhilHealth. Una po ang PhilHealth Yakap. Magpili na po kita sa tuyang accredited na Yakap clinics. Maiiling po ini sa tuyang website ang listahan para po maka-avail na kita ng mga benefits.